Junel. So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, about the streets and the avenues. There's nothing I'd rather do. Good morning mga sir. It's 6:23 in the morning and wala pa si Haring Araw. Magra-ride tayo papuntang Napo Beach. Somewhere in Dapitan lang naman. Hindi pa pala ako nag-almusal. Mag-drive-thru siguro tayo mga sir sa Jollibee. Hindi ako ng McDo. No offense sa mga McDo lovers. Peace. Boom! Jollibee. Drive-thru. So let me sing for you, like the birds in the mountains. Alright. Like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, Alright. the streets and the avenues. There's nothing I'd rather do. Bago pala yung yung gamit nating mic sa helmet. Lavalier or lavalier omnidirectional mic. Ito yung gamit natin ngayon. Wala na akong ginawang modification. Kabit na lang diretso yung mic sa helmet. Nga pala yung dadaanan natin medyo bulubundukin pero hindi naman gaano kalayo. Itong lavalier mic pala mga sir, sa Lazada ko nabili. Akala ko nga next week pa dadating. So dumating kahapon, install agad natin. Gamit agad natin ngayon, di ba? Ayos ba? Tingnan natin kung maririnig pa rin yung boses natin versus ng wind noise. So takbo tayo ng 100, then magsasalita ako. So nasa 100 na tayo. Yun, ito yung normal voice ko sa nasa speed na tayo ng 100. Ayos. So, balik tayo sa takbong chubby. Shout out po kay Sir Paul Haranilla, tropa natin. Mag-vlog ka na rin. Tsaka shout out din pala sa mga kapwa nating mga motovloggers. Napabanking tayo ng maaga. Welcome to the Dapitan City Government Center. Ito yung City Hall nila. So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, about the streets and the avenues. Napakalakas ng alon. Tamang-tama, punta tayo ng Napo Beach. Rizal. Ay, maraming atraso.
Kagulo. Dagat joined the group. Napasabak tayo. Napasubo tayo. Yun. White Sand join the group. So let me sing for you, like the birds in the mountains do. Like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, about the streets and the avenues. Akala ko kung ano, yung lasing. Ang lalim nun ah. Kinabahan ako dun. Sarap. Ay! Aray ko po. So, Napo Beach, Elizabeth Place, this way. Okay. 6 kilometers to Napo Beach. Alright. Grabe, ang dami nating pinagdaan ng unos. Joke lang. Daming rough road. Sir, stand you, sir. Nice, at hindi low tide. Alright, Napo Beach. $2,000 years later.
natapos na rin. Isang nakakapagod na araw. Ayun na nga mga sir, let's go home. So, takbong chubby pa rin. Doon tayo sa shortcut na daan. Ayos. So, shout out pala sa grupong Bayaay. Shout out kay Dre, kay Danica, kay Rayamel, at saka kay Ate Ann. So, shout out sa yung apat. Grupong Bayaay. Alright. Nag-enjoy ba kayo sa adventure video natin mga sir? Ako kasi enjoy na enjoy. Kakapagod. Especially yung nagkayak tayo. Sarap. So I hope nag-enjoy kayo mga sir. And hopefully marami pa tayong lugar na pupuntahan. So kanina dito tayo dumaan. Ngayon dito na tayo. Mas malapit dito. Pero yung daan dito nasa 2 lanes lang. Doon tayo dadaan sa Eiffel Tower ng Dapitan City. Ayun. Every December maganda yan kasi marami ang ilaw. Ayun pala mga sir, nakaabot tayo ng 100 subscribers. So salamat sa mga nag-subscribe. I'll try my best na maaaliw kayo sa mga future videos natin. Medyo pasensya na kayo kasi medyo matagal yung uploads natin. Ang hirap kasi mag-edit. Yes, isa sa pinaka mahirap yung editing. Minsan excited ka nang mag-upload pero hindi pa pwede kasi hindi pa tapos i-edit. Minsan nga yung ibang videos natin dapat lalagyan pa ng mga transitions pero hindi ko na lang linagyan kasi nga kahit ako excited na rin ako mag-upload ng video. So sa susunod tatry natin yung best natin para mapadali yung upload natin ng mga video. Especially naka 100 subscribers tayo, dun pa lang masaya na ako dun. Malaking achievement na yun para sa akin.
as usual, nakarating tayo ng safe mga sir. So thank you for watching mga sir. Please don't forget to like, share, subscribe. This is Noob Rider Adventures, and keep on riding mga sir.